Magandang araw mga ka-trip, ako po si Jem at kayo'y nanonood ng Trip Lang. Trip Lang. Isang panibagong araw at episode na naman dito sa Trip Lang ang inyong matutunghayan. Nandito tayo ngayon sa Barangay La Paz, dito sa siyudad ng Lawag, Ilocos Norte, para subukan ang isang kakaibang sports na nauso ngayon dito. Bago ko sabihin kung anong gagawin natin sa araw na ito, ipapakilala ko muna ang ating guest tripper. Siya si Len. Maliban sa mga tatlong nadaanan ko, ito ngayon yung guest tripper natin. Si Len, from Badok. Hi. From Badok, Ilocos Norte. Ayan. May idea ka na ba kung anong gagawin natin? Well, as you said, mag 4x4 adventure tayo ngayon at saka sandboarding. Kaya mo ba yun? Kakayanin natin yan. Sabi mo nga, walang sumusukong mga trippers. Tingnan natin. Ang LEAD Movement o Lawag Eco Adventure Development Movement ay isang grupo na ang layon ay tumuklas ng mga lugar dito sa Ilocos Norte na pwedeng pang-akit ng mga turista. Ang LEAD Movement ay naitatag noong 2004 na pinamumunuan ni Mr. Renitan at Glenn Guerrero. Una naming sinubukan ang pagsakay ng 4x4 jeep at ang ruta ay buong San Juans ng La Paz. Yung 4x4 nagsimula lang yan sa hilig-hilig lang ng mga sirang sasakyan katulad ng mga Land Cruiser FJ40 model 1979 ata ito eh. Dati to ang ginawa namin dyan ni-restore namin yung sasakyan, then yun, doon kami nag-umpisa nagkahilig ng 4x4 na sumasali din kami sa mga race hanggang saan napunta na sa San Juan sa sandboarding. Sa pagbabalik ng Trip Lang, subukan naman natin ang alternate sport ng 4x4 riding dito sa La Paz, ang sandboarding.